Usang. Oy, hello, Usang. Oy, ano na, Usang Rakitera. Ay, hindi pala ikaw yun. Iba pala. Okay, pin natin yan. Usang Rakitera. Hindi pala ikaw. Kala ko ano. Ikaw ba yun? Yung ano, yung waray. Hindi yata ano, Usang Rakitera. Usang Rakitera. Salamat sa tuzo. Ayan, mute lang muna ako.